Guys, so it's day 3 of our Kariya trip and prepared na kami. Bumili kami ng mga hot packs. So cute niya, frozen themed. And si Anna and Elsa. Tapos meron si Elsa lang. Ayan, para the cold never bothered us anyway. So magpapaturo tayo dito sa hotel kung paano ba sila gamitin kasi baka ma-fail lang tayo. Show us how this is. Shake it? Yeah. Let's try it. Meron pa siyang mga drawings dito ng Frozen, si Elsa. Hindi pa siya umiinit. Uminit na ba, ma? Alam mo, gusto mo ko. Guys, so today is going to be the coldest day here in Seoul. And we chose today to wear the hanbok. So, good luck sa amin. Guys, nawawala kami. Hinahanap namin yung Hanbok rental place na binook namin sa Klook. Okay, so at least na-explore namin yung Bukchon Hanok Village. Dami namang mga cute na mga house. And then nakita na rin namin yung We Are Young na mural. Nag-picture kami doon. At least kahit nawawala ka, ang ganda pa rin dito sa Korea. Yay! Ito na, nahanap na rin namin. Yay! So, nandito na kami sa Hanbok Rental Studio Place. Ganda dito sa binook naming Hanbok rental kasi meron silang mga pictorial spots. So, ayan, picture-picture. So, apart from dito sa loob, meron rin silang pictorial spots dito sa labas. Ayan, so ito talaga nangyayari. Nakahanbok kasi naka-coat. Nagluluhan na naman yung ice ko sa lamig. So, papunta na tayo sa Gyeongbokgung Palace. Annyeonghaseyo! Arigato, ne! Iba yun! Ohayou gozaimasu! Baby! Hanap tayo ng photoshoot spot. Guys, kasi ang ganda. Ang laki niya. It is the biggest palace here in Korea, I think. I'm gonna do my research. Ang ganda ng ceiling nila, guys. So intricate and colorful. Against ay, hindi ko na makita kasi matapat sa araw.
nagpapalit na ulit kami. And nagpapainit lang muna bago sumabak ulit sa freezer sa labas. Tapos tingnan niyo, binigyan nila kami ng hot water. Nilalagay ko siya dito sa paa ko. Ang lamig! Ang tigas na ng toes ko. Cute. Kala ko noon na electric fan. Heater pala. So, maghahanap na kami ng lunch here in Hanbok. Ay, Hanbok tuloy. Bukchon, Hanok Village. Dami na naman ang in-order namin. Sabi ko kay mami, ang dami na yan eh. Ano? Kaya niya daw yan. Marami. Dami kayo. Katulad sa Nami Island. Sarap. Pampainit. Beef noodles soup. Guys, di ko na kinakayanan. Magpapalit na ako ng medyas. Kailangan ko ng long socks. Na tayo ng Baguio. Oops, nakamali kami. Dead end pala doon. Kasi guys, ito mga nakatira din talaga dito yung mga tao. Ang galing. Para siyang vegan. Hanapin natin yung main street nila. Ayan, so nahanap na natin. Ito pala, it was just around the next block. Daddy. Finger heart rin siya eh. Sarap nung araw, guys. Dito na tayo. Ito yung pinakamagandang spot dito. Kita niyo yung Seoul Tower. Right over there. Dito tayo dyan mamaya. Oh my gosh, guys. Biglang nag-multiply yung mga tao. Buti na lang nauna kami. We're on our way to have merienda at Cafe Bora. So, nandito yung mga cute na mga purple desserts. Yay! Dito na kami. Merienda time. Harap! Ay, saan totoo? Kakaiba yung lasa niya. Akala ko nung una, lasang ube lang to. Kasi may parang kakaiba siyang lasa. Tapos yung ice niya ang pino. Sweet potato. Cassava chips. Yamaguchi. Oma. Dad and Mom. Sweet potato porridge. Tuwang-tuwa sa tubo. On our way to Seoul Tower. Ayan, so nandito na kami sa near Seoul Tower and we're going to ride the cable car going up. Waiting for the cable car. Ayan na! Simula na! Cable car! Ready? Wow! Ganda ng view!
Bilangin natin. Ilan kaya dito yung mga nag-break na? Ganda ng view, guys. Seoul. Ay, pinagagawa natin. Sabi nila, what are they doing? Souvenir shopping here at N-Tower. Dito tayo ngayon sa N-Gift Shop. N-Gift Shop. And look what we found. Snow globes. Cute! Now here at the 5th floor of the observation deck. And i-claim na natin yung clock tickets here sa machine. Hindi ko siya mabidyohan kasi kailangan ko yung phone. Wow! Ang experiential nung papunta dun sa elevator. Ganito pa pala sila. Ganda. Wow! So, hintayin na natin yung elevator. So, nabudol rin kami. Nakakuha kami ng ganitong photo. So, ang cute niya. At least, para rin siyang snow globe. OM, ang sweet naman ng dalawa. Spotted! Parang nasa K-drama, guys. Hanbok. Okay. Mix natin siya with the beef. Ating itong beef bibimbap. Heaven, oh my gosh. Favorite ko to sa bonchon. Try naman natin yung hot pot bibimbap. Mas masarap kasi mas mainit. Garlic, chives with squid and shrimp seafood pancake nila. Oh my gosh, parang ito yung pinakamasarap na nakainan natin so far. May lasa siya ng sili natin sa sinigang. Walang. Ginanato ko na yung turtleneck ko. Lamig! ABC Mart. Para sa boots niya, worth it naman kasi ilang araw pa naman tayo dito sa Korea. Excited na ako mag-myeongdong. Nakakatakam yung street food nila. Tell me why ain't nothing but a heartbreak.